Parang nahihirapan siya huminga mga kasinag. Ano? Gayuno na. Kagayon. Mga kasinaga, good morning. Ito na pala yung aking bingala. May 5 pirasong napisa. Ayan o, mga sisiw. Ayan. 2 inahin, 5 itlog lang ang napisa. Magkatabi kasi sila mga kasinag nung naglimlim. Siya nga pala mga kasinag, yung aking kambing, ganun pa rin ang resulta mga kasinag. Kahapon pwede mo ko siya ng lana. Sabi ko nga baka tawag dito, hindi nga nahiradan, yung hindi nahindagan, gawa ng sobrang kain. Tapos yung hangin niya sa tiyan, di ba may hangin yun mga kasinag. May ano ito na yung kambing oh. Ito kasi hapon mga kasinag, may hangin siya dito. Ano siya ito, matigas talaga yung tiyan niya. Ano siya, may hangin. Ang ginawa ko diyan mga kasinag, may pang-injection ako dito. Tinusok ko ng pang-injection. May lumabas siyang gas, kunti lang. Tapos ngayon, ganun pa rin ang nararamdaman ng kambing. Wala man ako mabiling gamot kahit Premoxil. Ang nabili ko kagabi, Aquadox. Sinubukan ko. Napainumin ang Aquadox. Pagising ko kaninang umaga, tiningnan ko. Ito pa rin ang nararamdaman niya oh. Suggest nga kayo mga kasinag kung anong dapat kong gawin sa alaga kong kambing. Kasi first time ko maka-encounter ng ganito na hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ng kambing ko. Tumutunog yung kanyang yung sa parte niya sa dibdib. Parang nahihirapan siya huminga mga kasinag. Comment nga kayo dyan mga kasinag kung ano po dapat kong gawin. Wala man kayo mga veterinaryo dito sa amin. Yun ang problema dito sa lugar namin mga kasinag. Walang ganyang veterinaryo na para mapatignan sana ito. Nag-search ako sa YouTube. Nag-search ako para sa ubot sipon. Yun nga, sinubukan ko kahapon ng Aquadox kagabi. Painom siya. Pero walang pagbabago. Ganyan pa rin. Tapos yung tiyan niya mga kasinag, hindi naman gaanong hindi naman floated yung tiyan niya. Wala nang gaanong hangin oh. Hindi kagaya kahapon. Tapos yung isa ito, okay naman yung isa mga kasinag. Ayan oh. Itong isa lang talaga may problema. Subukan ko ulit na pasingawan ng hangin mga kasinag. May pang injection pa ako dito. Hindi pa naman nagagamit to. Pasingawan natin ng hangin sa tiyan kasi meron pa siyang konti. Nakakapa ko banda dito kasi mga kasinag oh. Nakakapa ko oh. Iba yung ng hangin niya dito oh. Ayun oh. May baboy pala dyan sa dito. Update ko kay mami mga kasinag ha. Pasingawan ko muna. Wala naman parang hangin mga kasinag. Wala siyang gas. Kupis na nga yung tiyan oh. Kung mapapansin nyo, kupis na oh. Wala pala siyang gas. Pakiramdam ko lang pala yung kanina. Pero wala siyang gas oh. Awa man, kupis na yung niya mga kasinag oh. Tiyan. Hindi ko alam po ang gagawin ko dito. Kaawa man. Ganyan sa mga kasinag. Hindi ko alam kung may nakain bang kung ano ito or nahihirapan siya.
Awa mo. Hindi ko talaga alam kasi kung anong gagawin ko dyan. Kupis na yung tiyan niya oh. Wala pa rin ganang kumain. Ngayon pala si Mrs. oh. Mga kasinag, inalpasan ko muna yung kambing. Iniwan ko muna doon. Bahala na muna siya kung saan siya pupunta. Hindi ko talaga alam mga kasinag kung anong igagamot ko doon, kung anong dapat kong gawin. Comment na lang kayo dyan mga kasinag ha, para magkameron tayo ng idea. Kasama ko si Mrs. ngayon mga kasinag oh. Tawag ito, magpipintura naman kami sa simbahan. Tapusin na namin mga kasinag yun para matapos na. Kita lang yung napinturahan natin kahapon. May mga dumikit na gamo-gamo. Ano? Ay mga langaw. May mga kadikit na langaw, hindi na nalis. Ano? Pambihira yan. Kagaya ito oh. Ito oh. Tingnan nyo nga kasinag oh. Buhay pa oh. Nakadikit oh. Gumagalaw pa oh. Palasik yan. Ganun ka. Tagka lang ulo. Ay dugo. Namok? Hindi, langaw. Pero langaw din oh. Puro langaw. Ang daming langaw na nakadikit. Lastik na yun. Mag-aalis tayo niyan. Tapos dadaanan lang ulit ang pintura. My vlog for today is magpipintura ulit tayo para matapos na ito. Update ko lang ulit kay Meme kasi naghahat. Magtrabaho muna kami. Nilagyan ko na yung stick wheel. Nung natay, bakit labot na? Ha? Bakit na labot mo? Yan nung nilagyan ko yung stick wheel yan. Ang gayuno na. Kagayon. Kasi nagpahinga muna. Pahinga muna talagang panghina na, hindi pa kami nanghalian, mag-aalauna na. Binubusugan pa man kaya kami mga kasinag kasi nag-almusal kami, alas 10 na yata yun, alas 9. Pahinga muna kami, tayo naman, ang ganda na! Thank you Lord! Ang ganda na mga kasinag. Salamat. Salamat, salamat, salamat. Thank you. Pahina. Sa wakas, matatapos din. Nagdudugang pa dito. Linigan mo sa dagat.
Halika, halika. Haligo tayo sa dagat. Haligo tayo. Halika. Paliguin sa dagat. Taob man gayud. Ito ko pag ante may ano. Yung ani. Napunga sa iyan. Makarigo sa dagat. Papasumingin ko to, papasumingin. Ano man yung ipakaribusin? Sige, tamati un. Sige pa lang ani papa mo kung masunod. Uma? Masunod. Bayag-bayag. Yung baga nagsunod man baga. Bayag-bayag lang ba pakain sa dito. Wala pa plato. Naglalato-lato da ang bayag. Napo ko siguro. Baka nantig nabuti. Ano nga ang anuhan? Dito. Diyan. Dito, mapapunta ka sa dagat. Magtulay ka. Lumat. Huwag yung anuhin. Hindi ka daw dyan. Big. Kung kabayag mo. Takot. Takot sa tulay. Big. Pinakana si Piling ano. Halika na. Huwag ka muna kayo sumunod. Kaso dito. Parang nagtulay ka lamang. Oo. Yeah, ba't pa natakot ka? Kuhanin dati pinangalat kapag pinatay. Magkarigos daw yan. Awan lang, dito ito. Tara. Napuling ako. Ikunot na mata. Nakaka-swimming si Loki. Aswimming tayo, aswimming. Halika. Karigos na na, Noy. Noy, karigos na. Parang kalabaw. Bagay daw kasi first time na maligo
pa. Nagiinom dagat. Nakakalawalan. Nalatan. Natakot sa alon. Dayon pa kay Ban, Chloe. Bala ka mong klase? Uta! Uto sa inuta na may kaputol. 1.5 ata yan. May laman kayo. May atapa po kaya kami. May atapa po kaya kami. May kuhahon pa kan sa bagong sirang. Sisay po nagpapapapan. Sisay po. Oh. May atapa po kaya kami. Wala kayong tabo. Ang laki pa rin ang itlog mga kasinag oh. Parang lato-lato. Uyunin mo nga pataw. Mahon pa. Kapag nakatubog na yan, maano na yan. Matubog tayo, matubog. Halika, matubog tayo. Dito tayo. Ha? Mana? Natural, pahabagat. Paghabagat talaga, maate ang dagat. Tubig lang yan, huwag ka matakot. Anong lang yan? Nakikilhagan. Matakot. Maligo tayo, maligo. Halika na, huwag tayo.
Bulawan mo yan. Hindi, totoo kang dalan ang... Hindi, totoo kang dalan. Mabulaw man bagaw. Duman mo na lang bulaw sa bubon. Hindi ka bubon. Hindi tatawid ko pa ito dun. Aday mo na yung balyo. Hindi nga hindi sana. Diyan na ako. O di, ano nasakdan mo sarang baldi. Baka magtubog pa yan dyan sa limawan. Oink, oink. Oto. Abi na. Tip. Oink, oink. Bye. Tigkarigusan. Hoy.